So ito naman na naging sitwasyon dito sa PC campsite sakop ng Barangay Bingay, Masbate City ay natumba itong ilang puno at naapektuhan din itong mga kuryente. Asahan na sa lugar na ito ng Barangay Bingay ay hindi pa magkakaroon ng ilaw dahil nga dito sa mga naputol na kable ng Maselco. At sa ngayon ay atin din pong aalamin ang sitwasyon sa PDRMC kaugnay naman sa naitala nilang updates sa nangyaring pagbisita nitong si Bagyong Tisoy sa lalawigan ng Masbate. Ngayon ito ang matatanaw nito natin sa kahabaan naman ng Ibingay Road at ng Kapitolyo. So nakahanda na rin yung grupo nitong ng Philippine Red Cross at dito din matatanaw natin yung pong natumba ng mga puno dito sa harap ng Masbate Social Center at ng Kapitolyo. At atin pong ikutin yung pong ilang pang lugar dito sa lungsod Masbate at maging ang social center ay apektado din at yung pong mga bagong naitayo na mga pasilidad dito sa Masbate Social Center ay lubhang naapektuhan. Ito naman ang kahabaan ng Rosero at ng Quezon Street ang naging kalagayan ng pananalasa ni Bagyong Tisoy dito sa lungsod ng Masbate. At dito sa sentro ay wala naman tayong nakikitang naapektuhan nitong si Typhoon Tisoy dito sa kahabaan ng Quezon Street o mga establishmento na naapektuhan. At pawang mga dahon lamang ng mga puno at ilan pang mga pakunti-kunting mga tarpaulins at ilang mga plywoods at mga GI sets ang ating namataan dito sa Quezon Street, sakop ng lungsod ang Masbate. At bagamat mangilan-ngilan pa lang ang nagbibiyahing mga tricycle dito sa mga hanggang sa mga oras na ito, ganap na alas 10 ng umaga. At ilang mga establishmento pa lamang ang nagsibukas dito sa Masbate City. So patuloy tayo sa ating pag-iikot upang matingnan itong kalagayan ng buong lungsod ng Masbate. At dito naman malapit sa video ay nangasira itong temporaryong bakod na SIM o itong GI sets na ginamit dito sa bakod malapit sa bangko ng video. At ilan din mga signage ang nasira at mga salamin ang na basag at maging ang ilang bangko ay wala pa tayong nakikitang bukas. At ito naman ang malapit sa simbahan ng St. Anthony de Padua Church. Wala naman tayong gaano nakitang nasalanta o nasira, bagamat dito sa kabilang bahagi ay nagkaroon naman ng pagkaapektong nasira itong mga bakod na sa harap nitong Magallanes Coliseum. So ilan ding mga billboard ang natumba na ating pong sa kasalukuyang namataan. So pawang ito lamang ito nga nakikita natin dito sa kahabaan ng Quezon Street. Patungo naman tayo sa Barangay Bagumbayan na yun po, nakikita po natin yung mga kawani ng Philippine Army ay naghakot nitong basura na nanggaling naman sa puno ng kahoy. So sa ngayon sa pagpapatuloy ng ating pag-iikot, nakikita natin naglilinis ay itong mga residente dito malapit sa Bagumbayan. Sir!
ito naman ay pababa sa Masbate Postal Office. At ito naman ang ating namataan. Nakita yung mga miyembro ng CDC at sa pangunahan ni Major Piñales ay naglilinis ang mga ito ng nagkakalat na mga dumi dito sa may Bagong Bayan, no? At siya ngayon yung ang opisyal at namumuno sa CDC 5 dito sa lalawigan ng Masbate. So may ilan ding mga kawani ng pulisya ang nagmo-monitor at nakikita, at ang jeep o itong truck ng Masbate City na kumukolekta ng basura ay kumukolekta na rin dito sa Sorbito Street, patungo naman dito sa Barangay Bagong Bayan. At titingnan po natin at makikita natin yung mga kapulisan natin ay naging busy din sa pag-ikot at tinitingnan yung kalagayan ng mga residente dito sa lungsod ng Masbate. Patungo tayo dito sa Barangay Bagong Bayan at ito ay tatagos tayo papunta doon naman sa Boulevard Extension, ano, itong Robredo Boulevard. So ito yung ating namataan. Wala namang gaanong napinsala at mga naapektuhan itong bagyo, bagamat naglilinis lamang itong mga residente dito sa Barangay Bagong Bayan. At titingnan natin yung dagat, no? At kung ito nga ay tumaas ang level dito sa naturang barangay, bagamat kagabi ay nagkaroon na ng warning, early warning, kung saan ay nagpapaabot o nagbabadya na tataas ang level ng tubig hanggang 3.0 meters. At ito ay yung ating nadatnan dito naman sa Barangay Bagong Bayan. So yaon na natin nakita yung nagkakalat na mga pira-pirasong bahagi ng mga poste o ng bahay. So ma'am, ilan pong naapektuhan na bahay po? Ilan pong nasira? Man sir, ano pa dito particular? So marami po, marami pa rin nasira.